guys, it's me Kathleen and welcome back to my YouTube. Every single day I'm gonna make something great. That's my way. Every single day I'm gonna make something great. That's my way. Today's video natin is I'm going to show you how to assemble a shelf cabinet. Basically, here dito sa Sydney, meron ka nang nabibili na mga cabinets, hindi yung cabinets na ikaw na yung mag-a-assemble. Tapos lahat na ng mga kakailanganin mo, nandoon na sa loob ng box. So, we're going to do that today. The reason why I bought that cabinet, it is because I'm actually cleaning my room for a upcoming room tour na gagawin ko on my next video. So, but today, naisipan ko na gusto kong i-share sa inyo kung paano ginagawa yung shelf dito. Anyways, itong cabinet na to ay paglalagyan ito ng aking mga bag. Kasi at the moment, yung mga bags ko ay nasa ilalim siya ng aking kama. Yung kama kasi namin is nabubuksan yon, naangat yon. So, sa ilalim ng storage. So, but because I have a little bit space in my room, so I can actually put my bags properly. So, anyway, di na natin to patatagalin pa. So, let's get started! By the way pala, naka-uniform pa ako dahil I finished around 12 sa work. So, nag-start ako kanina 7 a.m. in the morning. And then, yun, natapos ako ng 12. Kaya, eto, mag-a-assemble na tayo. So, yeah, let's go. Ito yung nabili kong bamboo frame 6 tire storage unit. So, actually, ito, pwede ito sa banyo. Maganda rin siya sa kahit ano. Actually, you can use this anywhere. So, for me, I'm gonna use this shelf or storage for my cabinet. Marami na tayong cabinet ngayon na nabibili na naka-box na. Tapos, nandun na lahat yung may instruction kung paano mo gagawin. Tapos, ikaw na mismo gagawa. So, hindi ka na magpapagawa pa sa mga manggagawa, diba? Okay, let's go. Started na. Pero sana mabuo ko. Kasi, normally, pag may mga ganitong bagay, si Habibi talaga ang nagbubuo. Ngayon, wala akong choice kasi busy na talaga siya. Kaya kahit mga girls, kayo na ba yan? Yun. Alright, so ganito yung itsura niya. Tapos ito yung mga screws niya. Tapos may mga numberings. May mga numberings siya. Ito yung screw. Sayang to. Pwede ito mga pambalot-balot. Ay, ako. Tapos meron tayo. Tapos every shelf, meron siyang letters yan. Kaya lang susundan natin yan. So, ganoon natin dito. Asan yung ating book? Etong mga to, mapapakinabangan natin to. Pag meron tayong mga fragile na gustong mga ipapadala. So, mahal to pag binili nyo. Kaya ito, tatabi ko yan para minsan pag malapit na rin ng Christmas, meron tayong pangbalot sa mga fragile na panliligalo natin. Kaya, tabi-tabi natin yan. So, ito yung ating manual or instruction paper. Okay, so may 1, 2, okay. So, nakalagay dito, hardware list.
Ito yung mga screw, yung board, yung ano. Tapos, make sure na kompleto sila. And then, ito yung, sa likod naman, dito nyo makikita yung kung paano i-assemble. Yan. Kailangan ng karpentero yan. Bago pa lang kasi ang ganda naman so kailangan and then this is the alright guys, nasusunod na natin lahat. Gagawin ko na lang ito tsaka ito. So, kapatay na natin siya. Alright guys, so we're done of assembling our 6-stair na shelves na nabili ko sa K-mart. So, nailagay ko na rin yung aking mga bag. And the good thing about this, nagkasya silang lahat, which is I'm so happy. I think I'm gonna buy one more. Anyway, dahil tapos na tayo sa pag-assemble, ngayon naman, ipapakita ko sa inyo yung aking bag collection. So, ito, hindi naman ako sa nagko-collect, to be honest. Most of these bags that I have is regalo sa akin. But anyway, let's go and I'll show you my bag. So, first on this side here, MCM. So, ito. MCM. Gusto ko yung ganitong klaseng bag, actually. Kasi marami siyang napaglalagyan. Sobrang laki nito. Tapos yung MCM na to, may partner to na. Ito. So, pwede rin siyang handbag. Pag gusto mo lang yung kukunti lang yung dala mo, yung wallet mo, phone mo lang, konting panyo, ganyan. So, ito naman, ano to? LV Jack something LV Jack to Jack. Kalimutan ko yung pangalan. Basta yun na yun. Basta J. Jack. Ganon. Jack. LV Jack. Pero, nalalaman ko yan. Wait lang. Nakalimutan ko na siya. Sabi ko sa inyo, hindi ako magaling sa mga names. Alam ko lang LV, Gucci, Prada, ganon. Pero yung Kusanagan. Meron tayong Gucci. Ito, regalo sa akin ng husband ko. Yan. Ito naman, Prada, na may kasamang wallet to. Ito naman ay regalo sa akin ng auntie ko, ng tita ko. Nabili ko lang din to. This is Versace. And, ano siya? Sling bag or body bag. So, I don't know, you can see. Yan. Yan. Tapos, meron akong na boy na Chanel, which is, I also bought this one, 3 years ago. Yeah, 3 years ago. Pero nabili ko na to, second hand. Second hand na to nabili ko. Ito, Celine, brand new. Nabili ko din siya. Ito naman, Calvin Klein, also body bag. Maganda lang dito, ang dami niyang pocket. Maliit siya pero ang dami niyang pocket. I bought this. Ito naman, ito I would say vintage na to. Itong Gucci bag na to, very vintage na. Velvety rin ang loob nito. Velvet ang loob. Ang kanyang lalagyan. Tingnan mo. Sobrang ano na siya, oh.
Pero, pag ang totoong leather, hindi siya nagbabakbak. Hindi siya nagka-crack. Makikita mo lang siya na ganyan. I don't know if you can see it. Pero hindi siya nagbabakbak. Intact pa rin siya. So, magagawan to ng paraan. Yung ganyan. Ito, guest bag, which is I bought as well. Ano siya? Wallet, 2-in-1. So, wallet na siya dahil may mga card, insert card siya sa loob. Tapos, body bag. And then, marami siyang, ano din, ang dami niyang lalagyan, ang dami niyang pockets. So, meron din tayong Mary Kay. Ito, pinabili ko pa sa Amerika. Nung nagpunta yung auntie ko sa Amerika, nagpabili na ako. Kasi, mas mura sila sa Amerika pag pinili. Pag dito na sa Sydney, medyo mahal na siya. Ito, bigay lang sa akin to, regalo din sa akin to. I would say ito ay 10 years ago. 10 years ago, nirigalo din sa akin to. Ito, Balenciaga, which is I got this second hand. Pero, very beautiful pa rin siya. Second hand ko na siya nakuha. Yeah, to my friend. This one is Birkin. This is the jelly bag Birkin na nabili ko sa akin friend because she was selling Birkin back in the day. So, ito yung aking nakuha. Ito yung nabili ko. So, ito naman. Also, regalo sa akin to. Mga ganun din. 10 years ago. Or 12 years ago. Pero itong bag na to, bihira ko rin to magamit. Coach, vintage na to. Sasabihin ko na rin, vintage na rin to. Limited edition back in a day. And material siya. Cloth material. And sobrang linis pa nito. Nanginayang ako kung ibebenta ko siya, hindi. Pero parang ayoko siyang ibenta. Mamamana to ng aking anak. And ito yung latest na nabili ko recently. Nepal. Kasi pag nagta-travel kami, yan. Ito yung latest. Ito yung lagi kong dala. Backpack. Yan. Ito yung lagi kong dinadala sa work. Naka-backpack lang ako. Okay, kasi sa loob niyan, ang dami kong pwedeng paglagyan. Pwede kong ilagay yung laptop ko dyan sa loob. And also, ito ay Oriton. Brand Oriton. So, made in Australia. Leather siya. Real leather. And ito yung brand ng Australia. Oriton. So, kumbaga, kung sa Paris, meron tayong Louis Vuitton. Sa France, meron tayong ano ba sa France? I don't know, guys. But anyways, ito, made in Australia. This is their brand. So, kumbaga, pag dadalhin siya sa ibang bansa, like Philippines, ganon, i-export siya doon. Which I never heard pa. Pero, magiging pricey na siya. Pero pag dito sa Sydney nyo bibilin sa Australia mismo, super cheap siya. Pero, good quality. Kung ano yung Louis Vuitton, ganun din siya. Pero, mahal pa rin ng Louis Vuitton. Ganun ba yun? I don't know how you pronounce it as well. Bala na kayo kung ano yung pronunciation nyo. Basta pareho lang yun. LV, ganun. And there you go, guys. That's all my bag collection. So, yun na yun siya. Nawala ng iba. Yun na lang ang may ipapakita ko sa inyo. Okay, guys. So, dahil sobrang papasalamat ko talaga sa lahat na sumusuporta sa akin dito sa YouTube channel ko at sa lahat ng mga
nagpa-follow sa akin sa Instagram, sa Facebook, na laging sinusuportahan yung aking videos, tapos sinishare nyo sa mga kaibigan nyo, at tinutulungan nyo ako lagi. Meron din akong i-add na pag-giveaway para sa September. So, pag umabot tayo ng 1,000 subscribers, bago matapos ang September, guys, ay ipamimigay ko ito. Okay? So, aside from dun sa 5 winners na pagbibigyan ko ng cash prize, meron pa tayong grand winner na makakuha nito. But, okay heads up lang guys. So, ito, masasabi ko, I got this from a friend of mine na she bought from Japan, and brand new siya. Ang nangyari lang kasi guys, ito, nasira. And to be honest with you guys, I wouldn't say this is original, but this is grade A, very good quality na bag. At sobrang laki niya. So, ayan siya. So, ang price nito nung nabili ko is $300. Okay? $300 to. Australian dollars. Nung nabili ko, bago pa siya. Bihira ko lang itong magamit. Yun nga lang, dahil nga marami ako maglagay ng items sa bag, by accident, naputol ko siya. Oo. Okay? So, magiging honest na ako sa inyo guys Etong nabili ko dahil dun sa friend ko nga na hindi niya nagustuhan. So, binili ko sa kanya. Ngayon, ipamimigay ko sa inyo. Ito yung isa sa mga pag-giveaway ko at the end of September. Pero, promise, lilinisan ko to bago ko ibigay sa inyo. So, yan na guys. Yan na yung ating bag collections. And, nakita nyo na rin yung aking bag na ipapag-giveaway. So, for you to win the prizes guys, just to make sure lang talaga na you are genuinely honest subscriber who appreciate my videos na pinopost ko dito. Also guys, please make sure na when you share and tag this video, make sure na itag nyo rin ako doon sa tag post. Guys, I'm doing this dahil na-appreciate ko talaga lahat ng supports nyo, lahat ng mga good comments nyo, lahat ng mga lahat ng help nyo. Kaya I give because of you, because you are helping me out on this journey. Thank you so much talaga sa inyo lahat. So, hopefully talaga na sana ma-appreciate nyo lahat ng ginagawa ko dahil para talaga sa inyong lahat. And of course na rin, at least kahit paano may napapasaya ako. Yes! Thank you so much for watching this video. I'm so happy. And if you do like this, please leave it a thumbs up. And if you're new in this video, please make sure that you subscribe and hit that notification bell button para you are updated on the video that I'm going to post next time. So, alright guys, thank you again. I love you so much. Please, may you have a lovely day. Remember everyone, please, Jesus loves you all. Bye!